Angkol! Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw. Maayong adlaw! Visayas at Mindanao. Ayaw mo naman gas, may something kasi yan. Ako si Manggas at narito ang isa na namang episode ng Siko! Sino? Ako? Nakakita ka na ba Di pa. ng helmet cleaning vending machine? Ay, oo. Yung ilalagay ang helmet sa loob ng box na umuusok. Maghuhulog ka lang ng 25 pesos at charan! Maniwala. Maniwala na sana kami sa iyong manggas eh. Malinis na ang helmet mo at mabango pa. Alam nyo ba na isang senior high school graduate na ang nag-imbento ng nasabing Tagal pa yan. helmet cleaning vending machine? Si Harold Burgos. Si Harold. Ngayon, milyonaryo na siya dahil sa kanyang Go Clean Helmet Cleaning Vento. Paano nga ba nagka-idea si Harold? Dahil nga True. dumadami na ang mga motor at minsan na rin siyang sumasakay ng mototaxi at naaamoy niya ang helmet na hindi kaaya-aya at makatipa sa pisngi. Kung kaya't naisipan niyang gumawa ng helmet cleaning vending machine. Madali lang yan. Ipapasok mo lang sa vending machine ang nasabing helmet. Meron itong steaming process kung saan dinidisinfect ang helmet sa pamamagitan ng hot air. Meron itong anti-fogging system na gumagamit ng antibacterial at ingredients na pampabango. Kaya, congratulations Oy. sa iyo. Uy, Sa puhunang 25,000, milyonaryo na. na si Harold. Mabuhay ka. Harold. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, yung apo ko talaga Rold, hello, business-minded. Rold. Ano hello, Rold? Pag milyonaryo, hello mo agad. Apo ko yan. Hoy, ikaw yung ganon! Through the initiative. Ah, ikaw talaga nabigyan ng idea? Ako nabigay sa'yo ng idea na Wow! gumawa ka ng ganyan. Bindo Alright. Ang galing mo talaga, Mang Kanor. Kailangan pa bang i-memorize Oo yan? nga, eh. Basic talaga yan. Ang galing na nga invento ng apo mo. May girlfriend na ba yan siya? Hindi kami nag-uusap ng love life niyan. Bakit? Di ba apo mo yan eh. Siya, dapat namamakialam ka sa love Business yan, business. Ha? Business. Business. Business-minded yan. Yan. Ako gusto niya ng tita, Shout ha? out. Tita. Oo. Sandali lang. Kausapin ko muna. Okay. For the meantime, sa mga gusto ng mga bagong imbensyon tulad niyang helmet cleaning video. Ano ba kumuha ng kausapin niyo na ako. Paano kumuha ng para maano sa'yo? Tawag dyan? Five, Trade. Oh. Ano ba tawag dyan? three, two. Kanina nasabi ko na yung kay Uncle eh. Para Hindi tao? Hayop? hindi tao. Bagay. Term. Long term? Patent! Mapatent. Atin. Yan. Mapatent. Para may royalty ka. Diba? Oo, congratulations. Imagine Sa DOST ba? Saan pa pupunta? Atin? Hindi nyo alam. Saan? Ba't ka galit? Mamaya, magprograma lang kami. Hindi alam. Hindi, ano pa programa eh. May isturbo tayo eh. Pero yung mga ganyan, no, yung anong pangangailangan ng tao ngayon, sa dinami-dami na ng motorsiklo sa daan, at sa dinami-dami ng helmet, di ba? So, buhay na buhay ang helmet industry. Buhay na buhay yung mga motorsiklo. Yung industriya ng motorsiklo. So, buhay na buhay din yung business ni Harold since, or yung kanyang invention, dahil nga,
Kailangan mo naman talagang linisin ng Ang helmet. galing ng pagka-imbento niya. Parang ako magaling mag-imbento ng storya. Basic. Sa Intellectual Property Office of the Philippines. Ngayon nyo lang nalaman yan, nasa IPI yan. IPI, hindi IPI. IPO PHL. Di ba? Sa mga merong Sinabi ko lang kayo at just alam mo. Pabuisit talaga. So, sa mga merong invention dyan at magaling mag-imbento ng dahilan sa asawa pero kikitain yung kabit, punta na Bakit po. pupunta sa IPI? Punta na po kayo sa Intellectual Property Office of the Philippines sa Ayan. Upper McKinley Road, McKinley Hill Town Center, Fort Bonifacio. So, pwede nyo dyang ipatent yung mga invention nyo. Para pag may kokopya, Sa'yo pupunta. hindi pa Ihaharangin mo pwede. muna. Pwede mong makasuhan. Yes. Kasi pag hindi, wala kang patent, wala si na. Sa Kapitan kanya ang na yun. mamamagitan sa inyo. Diba? Si Kapitan na yung mapapatent niyan. Hindi, alam naman ni Kapitan yan eh. Siyempre may kickback si Kapitan. Walang Wala. ganun, walang Ang ganun. galing niya magkulikot, no? Yung inventor? Si Kapitan. Sa susunod, dahalalan! Sabi ni Kapitan! Sabi ng inventor. Uy! Sa barangay hall lang naman Si siya. Kapitan. Yung inventor. Nag-invento ng storya yan. Si Kapitan? Yung inventor. Kasama niya yung mga tanod Ni Kapitan. nung inventor. Ang ganda Si Kapitan, ha? ng inventor. Sabi niya, papasok ako kahit holiday. Sino nagsabi nun, guys? Nalito ako, guys. Sabi ni Kapitan? Nung inventor. Inventor nga ng storya eh. Wala pasok siya pag holiday eh. Si Kapitan. Yung inventor. Hindi naman siya double pay. Si Kapitan. Yung inventor. Ang dami niyang wire na hawak eh. Yung inventor? Si Kapitan. Yung pala, ano yon, kawad ng kuryente. Uy, nag-jumper. Yung inventor. Si Kapitan. Paktay. Oo. Sabi niya, meron tayong free vaccination ng mga ng mga lamok. Guys, ano yun? May kukuha ka lamok, tapos pa-inject ka sa lamok? Okay. Sabi ni Kapitan, bagot ka! Si Derek Phil nag-aabang. Hi, Yung Derek inventor. Phil. Si Naka-invento Rinis siya ng... Torla, si Rins. Okay, maniniwala na sana tayo, guys. Sabi ng inventor, ay! Huwag nyo na painumin doon ng vitamins coffee. Ang ganda ng Vitamins vitamins. coffee. Anong vitamins coffee? Kasi yun yung vitamins mo, di ba? Vietnamese coffee. Vitamins coffee. Taka na si Mang Kanor. Binago na pala, guys. Tauli. Please welcome. Basang-basa sa ulan by Aegis. Kilometro to si Sarah to.